What's up mga sir? Today is Saturday. At ang gagawin ko ngayon is ano nga ba? So excited ako today kasi ito yung pinaka gusto kong gawin mga nakaraang araw pa eh. Dahil Gin Pomelo is magta-Trackday at isi-set up ko na siya for race setup dahil bawal ang gantong setup ng motor sa racetrack. Tuturo ko na lang sa inyo kung ano yung mga dapat at hindi dapat base sa nalalaman ko. So ayan yan, dala ko yung open pipe, ikakabit ko na to doon. Siguro magpapalit ako ng ng gulong. May mga tatanggalin akong pyesa sa motor ko para payagan siya sa racetrack kung anong magandang setup. Then i-tune up ko rin siya kasi kasi medyo hagok na si Gin Pomelo eh. Nakapansin ko na din. Then magtotunog ako ng bola para sa kanya. So tara, punta tayo ng shop para magawa natin lahat ng mga dapat gawin kay Gin Pomelo. Let's go! Katulad ng dati, hindi na rin tayo sa shop ni Boss Yeng. Yan natin gagawin. So palamigin lang natin si Gin Pomelo, tapos baklasin na ang dapat baklasin. So let's go! What's up mga sir? Nabaklas ko na yung mga dapat baklasin. So wala na siyang headlight. Yung side fairings kakabit ko na lang mamaya. Nabaklas ko na yung mga gulong, mugs. Ayan. So nalinis ko na rin yung pinaka head. Then na-tune up ko na. Tapos kung mapapansin nyo, wala talaga akong tapakan sa sa gilid. Kasi masanay ako nang walang tapakan. Kasi panay kawit na lang ginagawa ko kapag sa mga corner na. Then yun, papalitan natin ng gulong. So ang gagamitin natin gulong is B-rubber. B-rubber lang malakas.
Sponsored by master nating si Yeng. Naiya pa yung gago. So pag kami kailangan kayo, lalit gulong, punta lang kayo dito sa shop namin. Ayan, Yeng motorcycle parts and accessories. So punta muna ako dun sa tropa, papapalitan ko lang tong gulong, tapos salpa ko na tong mga kaha. Ayan, tara, let's go. What's up? So ayun, papunta na tayo dun sa sa tropa natin nagkakabit ng gulong. Papakabit ko lang yung gagamitin kong gulong kasi medyo ubos na yung ubos na yung FDR natin na race tire. Bali ngayon medyo hindi ganoon kalaki yung budget natin kasi at wala tayo nakuha mag-sponsor sa gulong natin. Buti na lang binigyan tayo ni ni Boss Yeng natin ng ng magagamit na gulong. Bali BRM 431 sa likod, tapos B-rubber na na Gecko Star sa harapan. So which is ginagamit ko naman na talaga yon, matagal na. Okay naman siya, pero pang racetrack kasi pumapalag din naman siya doon. Mas okay din kasi kung mag FDR tayo, medyo masakit sa bulsa. Ang pagkakaalam ko 2,000 ang isa ng FDR pero dahil wala tayong budget, B-rubber muna tayo. So tara, punta muna tayo sa tropa natin. Let's go! Naman sa may mangot, pre. Blessing to. Alam mo na gagawin. Go! Pre, thank you pre, thank you So, okay na. Bali, diretso na ako sa shop, tapos salpa ko na tong gulong. Then makita ko na lang sa inyo yung yung final na look ni Gin Pomelo as race bike. And go, let's go. Diretso na ako sa shop, mga sir. Woohoo!
So yun, dito na tayo ulit sa shop. Nakabit na yung gulong. And sasalpak ko na lang to kay Gin Pomelo, tapos pakita ko sa inyo yung resulta. And go! Let's go! So, what's up mga sir? So, ito na. Ito na yung finished product ni Gin Pomelo. Tapos na natin siya i-set as for racetrack. So, ito. Check nyo na lang and go! So yun mga sir, kung nakikita nyo, ito na si Gin Pomelo. Nakaano na siya, race look na. Yung gulong natin ginamit ay nasa harapan is B-Rubber Gecko Star. Sa likod is BRM 431. Yan. Tapos nakako tayo na pipe Q for 160-180cc. Then yung mga brakes okay na. Brakes okay. Okay, harap likod, goods na. Suspension, okay na din yung suspension. Shout out kay kay LP Racing. Yan ang ginamit nating Yan ang ginamit nating langis para sa suspension natin. Then para sa makina, ASB. 29.5 30 yata to hindi ko lang sigurado. Ayun. Okay na. Kita-kita na lang tayo sa MS Motoscam Trackday. So dun kami sasalang. So what's up and thank you. And goodbye. Woohoo!